미나 누시밤에 해보다 상하다가 동화하디 미도 사오는 것다고 강을브라 해, 아빠 저, 저기 잡아. Kayo mana kung ulit sa akin, ito sumaya ka mana kung nung tayo na puwan na. Kapto na ng sinin na. पुम्हेन हेलिदो था जमाना फजबदई इचाना पुम्हेन हेलिदो Ayom sana ni. No yan ni na yung team biyo sige ate. Kaino ba nangangito, ha? Kaino ba? Mama, nung idea na marami gano. Nangay maso na tala. Ay mari kita no to bdale. Lembi kowi. 사토이 Baba na po to. 타반 나 오칸 마찬가지 칼로다 아두나 낭기 뚱기 모치다 아파보 이가니 아이나 낭무 눅시비리샤 나라이바 파라바니 아이샤 티카다 가이도 오이가더니네 Nagtikada oy na. Ay na pa man si. 무코나 Tado, kawa. 낭기 잠깐만 Tado, kawa. Tado. 어이 뭐 남남남 넘어가 하나 이 뭐뭐 저걸 먹는 남 넘어가 Ano may tawin no? Ayaw si mama ko sa lang karage. Mama na do biyo ba? 에이 아이네 또 보다 보더네 낭만 얘기도 못해 짱을 들어 ओई